and welcome back again sa ating YouTube channel! So, for today's video is nandito ako sa dahil medyo morag lasang dahil actually nagdala ako PC dahil ang anay ayan kasi mahilig siya sa damo ganon. So ang iha ditong gikanan is nahawan na dahil so mo to nga ako siyang gidadiri sa kumbaga na makiro ko dahil baboy gidadiri sa Ginoo. Ayan, so nam siya butangan dito niya mo to gibit-bit na ako ang kuanday PC kay hilig siya mo kaog sagbot yun actually. Oo, ayan, hilig siya sa sab niya dito kanahawa naman matagilan ako sa dito kay baga magsagbot sayang di naman oy. So may kanding may kabaw so baboy lang akong bakiruhan dahil so baboy lang akong bakiruhan kay may kabaw may kanding ganan. So para sa medyo matakas siya kay layo pa man mga alas 9 pa so layo pa man siya mga 11 pa kanon. So at least mabusog-busog siya sab dahil mo marami lingaw tapos dito okay nahurot naman din upaw naman ng mga sagbot dito so ako siyang gidala din. So ano siya. Ayan. Hilig isyo sagbot dahil. Benta tag mukha siya try kantira kay pasawan tan ako siya. Ako na lang ta mismo manguha para niya ganon. Pero di mo siya mukhaon kay may naato daw sa ilaha. Sumotong inani ang gusto de lakatan lang maguna kog lakatan no para hongit siya gigulo oka. Sumotong ako na lang yun siya gipasagdan diri agibit-bit na ako PC niya. Mayo mo pud siya kay pag mo siyang guyuron musunod man dili man ka maglisod bira dayon. Ingat dako ba. Sumotong nga gulaban. So ayan everyone, so dami sa lasa. Actually luyuran ni sa balay dito, ya tara man tangkal. Pakita. So mo to siyang tangkalan namo. So mo ni siyang ang anay namo is dito ni siya sa sapa ganin namo, basa ko ganin siya kanang kuan lawas niya. Mo to gibutang siya dito kay na may katumangay na ni bakahoy ugbok. Mo to gibutang siya dito niya. Lubog naman siya, kamo siya lang makaon, wala man siya masabsab. Mo to nga ako siyang gidaday. Pero na makiro ko dahil baboy ang gamit gano'n. Oo. Igo. Tara na. Ito. Tara nagbut. Of course. So wala mo siling ang nakakandingan si Madam Jessica Saha. Of course, dato ka na siya dahang siya. Kabaw dahang ka siya. Sana all. Namakiro ko dahil. Bawang siya sa spot. Nahawa naman dito. Of course. So, ipakita siya. Ayan! May sundang sa likod raw. Oh, sundang. So, ayan sa ito. So, ayan. So, mora ni Day, mo na akong activity for today's video. No? Kaya, sunod yung baboy din siya. Sama tapadong. Ayan. So, mora ni siya akong activity, Day. Ganun. Darin ko na po siya sa tubig niya para makaligo-ligo siya kaya medyo marang initan siya sa lawas dahil gano'n. So initan po siya dito pero ako na siya na basi mo ilong siya ba? Gusto ko siya makapap po. Medyo nga siya. Okay, so ayan. So kusog ka siya muhab-hab guys as you can see. So muna nga to the rescue kayo today. Layo. A few moments later. So update for today's video. So ayan, naligo na si Princess. Charot lang. Ayan na siya dahil. Ayan. Lubog na siya. Lubog! Lubog! Ayan, naligo na siya.
Init kayo diri dahil. Ayan. Initan siya dahil. Ganun sa naligo na siya. Ay, nako na! Ganun. So, ayan. Ginitan niyo siya pinabongang-bongga. Sa mga na to siya dahil. Ako na siyang gidadiri. Nalingaw siya. Kapakapas tubig dahil. So, magsukog may kabawan dahil. Makiro baboy gamit dahil. Manda ka. Sige, lubog! Lubog! Ayan naman. Okay, lubog! Ligit! Ganon. Wow! Di ba? Talented. Oo. Asa mo, nawa mo na nga kuan, baboy, talentado kayo. Okay, ligid. Makapadung. Uy! Dapat namati ka sa ako kaya kay muhang kuan. Ako muhang leader. I am the father. Ligid. Ay, doon na! Ako rin ko ang batuki. Lagi na siya, yan ang ungaraw kalam yun, yung bato mag-door na siya. Pagkailan mo Ligid! Pak! Diba? So, malingaw ka dahil nag-video na PC dahil. Sa butanganan niya, layo kayong butanganan para dito itura. Di kaabot bayot. Ganto nga paliguan sana ako sa balag. Ako'y nainitan. Ako'y mo sunod rong digid-digid ko na dahil. Yawa na din. So, ayan. Princess! Naman kaya ka na mamoy na princess. Di ka maligdi. Dahil po kayo kuan, prince. Oh, nikop ka. Pangit mo Ayan. So, nagpaway na siya. Nagkapoy siya. Sab-sab gana dahil niya. Giinitan siguro. Mato nga ihikot na ako siya pinabonggang-bongga. Iha kay muligid siya. Wala siya pita kay kuan. Pugnaw. Pugnaw niya pita. Pugnaw. Ayan. Naglago-lago lang dyan yung kurimaw dako. Tog na siya. Wow, ganda ng feelings ha. Sarap ang tulog te. Ayan. So ikaw, bugnaw kay ka. Nya ako, napayo ko dirig barog-baro. Ganon. So ano nyo ron. Uy! Hila! Ano mo kay kadik? Ito na sa stila o? Ungad o ungad. Go! Ikaw? Kaya hayra ba? Bate? Tulog lang, Ayan. Sige. Sige, ligid. Sige. Pagtakas. Bikas na po, buko-buko. Kabanghaga lang nas igbaw. Dahil. Ayan. Kab-kabo. Sulami kisya siyang pamati. Lah, na. Panghaga! Baang haga. Ja, aligo ka. Kaayo ra kinabuhi ni mo diha ba? Bang! Ini! Guba na yan tamakanan. Lihat na lang dito. So yan everyone. Muli na ko kay timan ako bakiro sa among baboy. Init ka dito dahil himbot na lang. Murag tra siya Buwa. Sana all. So ayan dahil magbabay na ako kay muli na ko bazay.